Hello. Dito sa Tama. AMJS. DJ na gano'n lang. Tama. Alright, this is DJ Mo. Tama. DJ Mo, putik. Alright, our guest for tonight, wala nang iba kundi si Ellen Adarna. Alright, Konyo Picolano. Kumusta naman? Alright, kamusta natin kamusta naman natin si Nong sa labas ng himpilan? May nakapin ka na complete. JD Studio at Spice Bands. Ang manok na hanap-hanapin. Buba Milk Tea. Hindi palalampasin ang masasarap na Buba Milk Tea. Siyempre, ang JD Studio na napakasipag mag-edit hanggang ngayon ay nag-edit pa rin. Siyempre, the studio by VYP. Thank you. Kusina ni Jen. At may dala siya ngayong napakasarap na cookies. Cookies ni Jen. At syempre ang Boss Junes. Manok. Ang BJ na hahanap-hanapin mo.
Trendsetters. Hoy, broski! Tama na yan. Simula na tayo ng live. Gagi, pare, totoo. Ay, Gagi, nagkakaparalpal na ako. Live na pala tayo. Oo, pre. Napaparaming Yay! mo dyan. Woo! Let's go! Gagi, pare, maraming salamat sa lahat ng mga nandito ngayon. Ang dami ngayong taong lipods here. Like, isang kurahaw naman dyan, mga taong lipods. Happy New Year, Gagi. Nagkukurahaw kami. One shot kami dito, puno dahil 50K. Hindi, Gagi, pare. 58. 58,000 58,000 na tayo. Gagi, pare. So, sa lahat ng mga nagdadaralan sa atin dito, all over the world, we can confidently say that. All over the world, sa mga taga Bahrain, Qatar, sa Yun. mga taga Encantadia, Oy, meron ba yun? diba, sa lahat ng mga multiverses, universes Yan, dyan. oh. And syempre dito sa ano natin, sa sobrang gayon na probinsya, sa DGC, sa Cam Norte, sa mga Bicolano, feeling Bicolano at gustong maging Bicolano Yun. because of Konyo Bicolano, isang marahay at nagraragamong evening para sa inyong lahat. So maraming salamat. Yes, we are so ugma, nagkakakarapay na kami and all. Ito, may shot kami dito. Actually, itong shot namin na to, wholesome lang because our mom will really latob us right after this. Ayan na, nagkakaparalpal na po yung dila ko, yung nagkakaparalpal na yung mga sinasabi ko. But yeah, we'll have different guests ngayon. Andito yung mga broskis ko ngayon. Uy, mag-good morning naman kayo kahit hindi kayo nakikita. Kasi yung mga broskis ko, Gagi, pare, they are so like masusupgo. Ay, broski Jico Umali, broski, isang shout out sa'yo. Hello sa'yo dyan. Sigaw ng kurahaw naman kayo kay Jico. Isang shish naman dyan. Jico, we really love you. So, we're very excited we're very excited kung magkakaroon man ng Konyo Convention and all. But thank you sa nagraragamong support. And yeah, ito na, magpapakilala muna bago ko ipakilala yung mga magjo-join sa shot natin, yung mga guests natin dito. Yes. May mga broskis tayo dito. Mapapakita si Jeff sa screen eh. Ay, Gagi, totoo ba? Oo naman, nag-base yan. Oo nga Ayan pala, kung napansin ninyo, yung broski natin, si Boy Calentura. Kasi, lagi siyang, Gagi pare, lagi, oh my gosh, Gagi, you have Calentura again? Oh, bros, ginagalawan na naman ako, pare. Gagi pare, yan ang sinasabi ko sa'yo. Whenever you're here in the province, katulad ng mga nasa live natin ngayon, all you have to do is say the magic word. Ano yun? Tabi-tabi po, abo. O, mali-mali ka pa. Kalpal ka ba? Tabi po, apo, pera galaw po. Ah, ganun ba yun? Oo, Gagi, pare. Mali Kaya pala. naman pala Sino Okay. ba ang gumalaw? Parang medyo yun Di- Pero sino ba yung nang kawat sa'yo? Kayo na kasi kumala ako nung yung cookie. Nung cookie? Oo nga pala, nung Medyo, cookie. Nagkurulog yung tulak mo hindi ba? naman, parang lang, nag-init lang ako. Nag-init ka Ay, because of nag-init the lang. chef ng cookie? Siguro. Andito Oo, kasi yung pare. chef ng cookie Ah, nandito natin ba? ngayon. Oh, si Wow. Jeff, ito broski, siya yung may-ari, legit na may-ari ng JD Studio. Yun. Gagi pare, wait lang ha. Itong mga nagpapa-shoutout, walang aalis or else kapag umalis kayo sa live natin, no kurahaw, but there will be a legit na latob sa inyo. So wait lang kayo dyan, magkukurahaw tayo, isa-isahin namin kayo Yes, dyan. broski. Pero broski, ano yung sinasabi ko? Rapid tool po. Sorry. So, ano yung sinasabi? Say hi naman sa Say mga... hi. Say hi ka sa mga viewers kinakalentura natin. ngayon. Alright. Yan. Ladies and gentlemen, magandang gabi po sa ating lahat na nanonood po tayo ngayon. Diyan lang po. Sabi ko hi lang, broski. Ay, hi po. Hi po. Si Broski, yan yung mga Oo, nakikita, hi yan lang. yung nakakalintura sa mga content natin. JD Studio, Yes, JD siya yung Studio. dahilan kung bakit so gayon or photos Ay, thank sa you, IG. broski. Oo, Everyday thank you, nakita yung bye-bye. shoot, bro. Ay, Gagi, totoo ba? Kahit sa CR na Hindi, yan? shoot sa ano. Siya sa iba pala basketball, yun. pare. Yan. Uy, Thank you. speaking of basketball, Oh. Gagi, pare, Ay, may oo. makikiinuman sa atin mamaya from Hinebra. Nice.
Aljon Mariano. Uy! Totoo yan, Gagi. Ayos Hindi ako yun, Oo, Gagi, pare. Aljon Mariano. Aljon Mariano, Oo. pare. G tayo dyan pag-shoot pare, Ba't mamaya. parang kinilig ka, Gagi, pare? Ikaw din. Kasama niyan si Keisha Chua. Keisha Chua. Yes, Binibining Pilipinas Albay. Yes! So gayon. Basta Bicolana, sobrang gayon. Oh, Okay, diba? next. Sinong next natin? Yung next natin si ano? Sino ba yung magpapabisto-bisto siguro pa ito here? na, malapit ito eh. Oo nga, Jen. Mag-hi ka naman. Ay, Ano, kasi nasusupog ka ba sa Oo. camera? Isang hi naman dyan, Gagi. Ayan, ito, yung mga nagkakahiriling ninyo, these are the people, bakit successful ang Konyo Bicolano. So, sa Konyo Bicolano kasi, we're really a team, we're really a family. Ayan. Shari ng Rafi Tulpo. Ayan, Sir Rafi, Sir Rafi, meron po tayong reklamo ngayon. Yan. Ano ang reklamo na yan? Nandito, Sir Rafi, tatanong ko lang po sana kung masarap po ba yung cookie ko. So siram ng cookie mo, Shari. So siram. Like, I think even Diwata, kilala mo yon si Diwata? Yeah. Marina, magpasantiguar kita. Ipapahiling ko sa imo ang sakong. Mamaya, itutuloy yan. natin yan because later on kasama natin, broski, si Diwata. Ay, nakaka-excite. Santiguar. Alam mo ba yung Santiguar? Explain. Napanood ko yun eh. Di ba, ito, si Jeff, yung laging kinakalintura. Yes, yung may plated Santiguar X-ray. is like, The plated x-ray. Like, suruloin mo yung Yeah. puweta ng ano, ng and plate. makikita mo doon kung sino yung nakakawat sa'yo. Ng kawat sa'yo. Yeah. Yes. I love that. So, Yeah. isang hi naman dyan. Hi! Kusina ni Jen. Para sa mga malapit ng ikasal. Di ba? Hoy, Kung Gagi! gusto nyo Oo magpabook nga. ng cake. Oo nga, Diba? Gagi, para speaking of kasal, mamaya, the budgetarian bride is here. Yan. Woo! Yung mga gusto na mag-asawa, pwede kayong Yes. mapapanood nyo mamaya. May Yes. tips, di ba? Mga Yes. ganyan. Tama ka dyan. Maraming salamat dyan. May Thank you. any words ka pa before tayo mag-Sarantiguar na here? Ayan. Kusina ni Jen po. Like us on Facebook. Thank you so much. Yan. Talaga. Jen is so gayon. Very dakulang girl also, but also has a dakulang heart. Yan. Yan. Hello, isang nagraragamong shoutout like super korao sa ating 111 viewers Yun! right now. Okay. Bro, Sige. wait lang bro. Nabanggit mo kanina Hinebra? Oh, Hinebra. Oh, ito Hinebra bro. Ay, gagi, par. Ayan, shot puno daw tayo. Say, Siyempre ayan, shot- bro, hindi yan kompleto without this. Uy, without, ano ba to? Bubuo mo bro. Ayan. Ay, gagi, pare, Dalimoncito. So, Jin Manse, we are also having this live broski, 121 viewers natin because we really wanted to celebrate our first ever 1 million views sa Facebook. Gagi, pare. And it's all because of Jin Manse, Gagi, pare. So, later on, ipapashot natin yan. Ipapashot natin yung mga to, yung mga broskis natin dito. But, yeah, just wanted to give a quick shout out, broski. Kasi papasok na. Papasok na. May papasok dito. Yan. O may papasok tayo dito. So, would like to say hi kay Faye Hinal. Uy, Faye, solid Conbi. Member to ng combination talaga. Junjun Encarnacion, hello sa'yo. Jelay Broski, what's up? Red Ventures is also watching. I really love how, yung mga content creators natin, content creators, Gagi, parang may tanga dito, kinakaragat na ako and all, nagka-reliptok na yung kublit ko. But yeah, just wanted to say thank you sa lahat ng mga content creators na sumusuporta din sa Konyo Bicolano. Pa-shot man pare. Sige, G pare, shot tayo dyan. Neil Desu. Gagi yung mga pangaran, mga pangmayaman talaga. Oh, Neil Desu, sino pa ba? Jelay, Mark Montana, Heart Evangelista, broski Uy, watching Heart from Evangelista? Sorsogon. Sino yun? Heart Sino si Evangelista? Heart? Ay, si Heart. Uy, hello Heart. Shot mo yan, Heart. Busy siya ngayon, di ba? Busy si Heart ngayon. Oh. Hello, Heart. Bro, di ba hindi kompleto ang inuman kapag walang?
Pulutan. Yes, Gagi pare. From Spice Buds yung Yes, bro. thank you. Maraming salamat, Spice Buds. Ayan, sa nagraragamong pulutan natin ngayon. Yan, Spice Buds naman yan. This is a chicken. Kasi alam nyo, broski, wala nang di ba? Wala na ngayong wala na masyado mga talpakerists. Oh. Yes, no more. Pinapawal. Hindi nyo Hindi, alam naluto yun? na. Hindi nyo alam? Gagi pare, kung sa TikTok may mga TikTokerists, Oh. here sa province, like here sa Camarines Norte and DGC, meron tayo dito mga talpakerists. Ano nga yun? These are people who really loves to play with their cocks talaga. Chickens. Yeah. Manok, Their cocks. manok. These are talpakerists. So, wala na yung mga talpakerists ngayon. That's why, eto na. Naluto na. Ayan na, ayan na Naluto na yung mga nila, chicken. So, Spice Buds, maraming salamat. Speaking of nagraragamo, nasa Albay kasi nasa LA, nasa Legazpi. Albay yung isa sa mga pinaka-favorite natin. Boss Junes, Gagi. Boss June. Ang BJ na hanap-hanap. Bakit? Yun. Bakit? Gagi par, ba't ba ako ba may-ari nun? Hindi, because it's so serum. I mean, it's so serum talaga. So, Parang napanood ko yung video mo yun, bro. Yun yung ginawa mo chaser, yung gravy. palpal ka ba? Tayo gumawa Ay, nun, doon pa ako nun. Gagi pare. Doon pala ako nun. Mingaw, Mingaw, pare. mingaw. Yes, pare. of course. Napakaganda. Sobrang linaw ng live natin right now, broski. Like, this is what you call online Santiguar at its finest. Yun. Brought to you Legit. by Micro Dave. Yay! Micro Dave Production. Dave. Kakaiba, Gagi, parang nagkakapearl pala ako dito sa brand na to. Micro, it means small. Pero yung may-ari, yung totoong Dave, soda kula. So, I don't know, di ba? Micro ba talaga? Lalabas daw sa screen, lalabas daw. Lalabas sa sa screen. Oh. So, ayan, later on, yung mga broskis natin, papasok unang papasok dito si The Budgetarian Bride. Yun. So, isa yan sa papaanohin natin, papashot puno talaga natin. Ayan, right? oh. Tingnan natin, ano kaya ang laman ng baso ni Budgetarian Bride? Yan, let's see, let's see. Sino pa ba yung mga isa-shoutout natin dito? Hello sa mga taga-Tagig dyan, sa mga taga-BGC, hello sa mga hello Daniel Bukawe Korod, Rachel DG, yan, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta dyan and all. So, yep. Ayan. Ay, ano to? Bakit may ganyan? Tinimplahan na natin yan, bro. Gin Mansi yan, Ayan, syempre. Jean Manse. Ayan, wala pang guest. Sa kabila, wala pa tayong guest dyan and all. So, sino pa ba? Buba Milk Tea. Siyempre, ito ang Oo. Buba Milk Tea. Isa to sa partner natin na partner na milk tea natin dito sa, yan. Ito na, yung Jean Mansi natin. Oh. Walang baso, so, uurum-umin ko ito. Eto, bro. Meron. Ayaw, urum-umin natin Meron. ito, bros. Diyan ka nagwa na yan, di ba tinungga mo yan? Dito tayo nag-1M. Uy, broski, speaking of 50K, pwede bang i-plug ko lang? May surprise ako sa inyo. Ano yung bro? Ano yan? Mamimigay ako ng sapatos. Talaga? Yes, Gagi pare. Mamimigay ako ng legit na shoes from Trendsetters. Brand new. Ano, brand new to, brand Yan. new. Tapos ano talaga siya, kaliwa tsaka kanan. Oh, ang galing ha, bihira yan. Bihira, Yes, yun ha. Trendsetter. Yes, super bihira talaga. From So, Trendsetters? from Trendsetters, simpleng-simple lang yung, like super puzzle lang nung mechanics. All you have to do is of course, like Conyo Bicolano page. Make sure na kayo ay avid fan ng Conyo Bicolano because magagamit nyo talaga yung mga tinataram-taram natin here. Like the combination of English, Tagalog, and of course, our very own Bicol. Kapag sumali kayo dito. So simple lang 'yan. You go to our main page. Here, sa page natin. Yes, here's a page natin and then there's a mechanics there. Palpal ba kayo? So you read. Hindi, joke lang. Now, we've already posted it. Yeah. Yes, nakapin na yung post na yun doon. Oo. So sagutin nyo lang yung question. Using the comment box doon Yes. sa ano na yun na ano yung question doon? Ano yung bakit karapat dapat Yes, kang... bakit karapat dapat ka, like super legit, bakit karapat dapat kang bigyan ng Trendsetter shoes? Explain your answer in 185,000. Ay, hindi. Walang ganun. Walang ganun, pare. Explain yourself justify yourself, like taram yourself in Conyo Bicolano way. Yan. Yes, but use the hashtag combination and hashtag Trendsetters. Yes. And of course, don't forget to share the post. Yes, i-share mo yung post na yun and then we'll make basa all of those and then by Monday next week, we're gonna kurahaw
who will Yan. be the winner. Yes. Paano natin bro malalaman kung sino manalo? Gagi Pipili ka pare, ba? good question. Yes, Yo. sino pa ba yung pipili? Diba? Siyempre ikaw. Tayo tayo, yung tayo. pipili Mga niyan. taong So, lipods. the best answer, yes, the best answer ay magkakaroon ng ng bagong shoes from Trendsetter With your tayo. signature, of course. With my signature, lalagyan natin yan ng signature kasi every time you make sulot those shoes, gagi pare, no need na magtabi po apo. Bakit? Kasi ano ka na, parang ano ka na dyan, Spell na yung ano? yes, kasi from Santigwarts yung ano ko, yung gagamitin ko. Yung Yes. gagamitin mong pansulat doon? Yes, pare. So, magiging free ka na sa mga taong lipods there. And also, it has an automatic, meron siyang automatic na sensor for provincial cakes. Yes. Mag-detect agad? Yes, you know, here sa province, there's a lot of provincial cakes. So, yan. And then, yan, sa Monday, i-announce namin yan, kukurahaw namin yan, and all. So, yep, maraming salamat everybody. Sino pa ba yung mga nanonood ngayon while... Si Carmina bro is watching right now. Hello, Carmina Villaruel and sa Hindi, Twins. Ano ba? De Alba. Ay, gagi pare, sorry. Carmina de Alva Broski, hello. Maraming salamat sa'yo sa pagpapadala mo ngayon. Dahil magpapadala daw siya. Magpapadala? Yes, Oo ng lang. farm. Farm? Yes, Grabe naman. magpapadala siya ng farm sa San Lorenzo. Medyo walang budget Mukhang yun, magaan yung Yes. farm na yun, ha? Oh, Nicole broski. Diaz is watching din. Hello, Nicole Diaz. Eto, may mga ano dito. Watching from Pulangi, Albay. Oy. Phoebe Kate Molanta Mape. Ayan. Anong tawag natin sa Pasilyak ano, bro? daw, watching from Pulangi. Yun. Ayan. I make silhak na already Bro, to yung tawag you. natin sa Pulangi bro. Ha? Reddish. Yes. Hindi ba Reggie? Ha? Reggie? Ba't ka nangingialam? Ah, Ikaw sige, na sige. dito. Saan Hindi, suggestion lang naman? Suggest- Pulangi, ayan. And then also, ayan, ang dami mga taga-Tagig, mga taga-Masbate, Sorsogon, Italy. Ayan, may mga ganyan na. May mga may pangontra na broski, ayan. Oh, tama yan. Kaya join na kayo sa ating join na kayo dun sa pag-games. Minsan lang sa yun. giveaway natin, pag-giveaway. Also, Madali lang naman diba? batiin din natin yung mga legit na nagbe-birthday ngayon. Happy birthday, Chuboboy! Happy birthday, bro! Happy birthday! Yes, broski, si Oragon, kumusta na ba? So, I hope mas maging maugma ka pa, magharalaba pa ang buhay mo, and mas marami ka pang mapaugmang tao. Maraming salamat dahil sinusuportahan mo kami. Also, hello, Boss Crepa, Papa Tantan, and lahat ng mga content creators, nasa daghan namin kayo. So, hindi man namin kayo natataram-taram, but you guys are our inspiration talaga. Ayan, say hi sa ating social media manager. Ayun, Kahit boses lang naman. Oh, hello natin. Baka pakita Hi ka natin. naman. Pwede ba natin makita? Ayan, hello. Dwayne. Ayan, si Dwayne. Si Sir D. Ayan, follow him on Kumu. Oh, yes. Yes, sa di ba? Kumu. May Kumu. May Kumu. Yes, makipag-Kumu na tayo dyan. Papasok Yes. sa ano to, ha? Hello sa maugmang lugar. Alam niyo kung saan yun? Saan yan? Naga City. Ah. Yes, maugmang lugar, especially si Donald Trump. Hindi, joke lang. talaga ba? Donald, yeah. Lumipat na. Donald Barameda. Hello sa mga taga-Naga. Ay, Gagi pare, pumunta ako dun sa Naga. Kasama ko yung family ko. Yes, nagkarakan-kakan kami sa Bolofers. You know that? Bolofers ay isa sa mga pinaka-legit na na nakakanan. No, I don't call it kinalas. I call it deconstructed soup. Yes, because it's kinalas. Yes, super sarap kapag kapag partner mo siya sa what you call this, local banana fritter na pinirito Ano yun? mo sa ados na lana. Ano yun? They call it sinapot. Sinapot. Yeah, sinapot talaga. Yan. So siram. So hello sa mga taga-Naga dyan. Sino pa ba yung mga nandito? Krami Wami, hello from Pasig City. Uy, kumusta dyan sa Pasig City at si Vivian. Muntik na. Hello Vivian sa Pasig City. Ayan, bawal nga pala tayong bumati basta-basta. So sorry po. Vivian, hello Vivian. Hindi, classmate ko kasi si Vivian from Pasig. So hello broski. Ayan, Manda Page. Sino yun? Bruce. Ayan, happy 50K daw, sabi sa atin ni Manda Page. Doc Grace Cruz, Gagi Par Oragon here from Batangas. Wow, hello sa mga alae natin dyan. BB, hello from UAE, broski. Hello sa'yo dyan. And then, ayan, from... mom mo? Mom mo pala yun. Ikaw ha, mayaman pala talaga kayo. Oh, hello po. Hello, mom. Hello po, mom.
Ay, Pinoy Eggways is watching. Pinoy Egoy. Ay, Egoy. Eggways. Egoys. Pinoy Egoy. Oh, Pinoy Ego. Hello, Pinoy Ego. Yeah. Gagi, pare. I mean, naguguruhit na into our throat talaga. Kasi kanina pa kami dito nagsha-shot po. No? This Pangalawa is na our... yan? No, 86th. Ah. Pang 86 na natin to. I love... Ang dami nag-react doon sa sinapot natin. I love sinapot din. I also love turon. You know turon? Pero mas gusto ko siya sa manpulo. Bakit? Mas masarap. Bakit? I don't know, may ice cream kasi. Ah. Yes, mas masarap yung yung Saka turon. mahal siya doon, mahal. Mas mahal siya doon. 700 plus. Yes, 700. Si Paula bro, nanonood ngayon. Hello hello Paula. Paula Abdul. I hope you guys. Sino ba? Uy, Paula Ignacio. Okay, Paula Ignacio. Akala ko naman kasi lilinawin kasi natin. Sorry. Ayan. Hello si Julian. Konyo ko. Cheers po from OWAS Albay. Speaking of Albay, hello Aguas Farm. Hello sa lahat ng mga nagdadaralan ngayon nagdadaralan ngayon sa Albay. You guys are so legit talaga ever since. Uy, pa Santiguar daw, sir. Ay, right now we don't have kandila so we can't do the Santiguar, but we can do it online naman. So, Oh, saka aircon bro, bawal si aircon 'yan. yes, bawal because bawal. Gusto ko lang ng bawal. Bawal naman talaga yan. So, I think, si Budgetarian, wala pa naman. Ano ba? So, si Budgetarian Bride is, we're just waiting for you. Cams, if you're watching, kung nadadangog mo kami right now, Pagalawin ang baso. Pagalawin mo na yung baso na hawak mo ngayon. You can make enter na sa ating account. So, yup. Let's go. Let's do this. Miko, May bisita. Ay, hello, Mikoy's Pizza. Hello, Mikoy's Hey, Pizza. shoutouts. Yes. Super favorite natin yan. Mikoy's Pizza talaga. Kaya yung 182 buyers. Ay, ano buyers? Viewers, tuloy? bro. Viewers. Kaya 182 viewers natin. Maraming salamat. So, yes, tandaan, wala munang aalis sa live natin. Yes. Tuloy-tuloy lang tayo dito because this is this is our own way of saying thank you sa bawat isa sa inyo. Hello sa mga taga Tabaco City, especially si Monica Alabanza. Miss M of Boss June, hello. Hello sa inyo lahat dyan. Boss June's family. Dalawa na yung branch ng Boss June sa may Betano and then sa may Old Albay. Yeah, Old Albay. Had a farm. Nicole Diaz, ayan, manahimik ka na. Di joke lang. Nicole Diaz, hello broski sa'yo dyan. And someone is entering the room right now. Ayan, may Gagi, pare. Parang may kumakatok na bisita pare. Sino ba yan, Gagi, pare? May bisita na ba tayo? So, bisita ba let's see, tayo? tingnan natin kung may bisita tayo dyan. And Wala pa. Gagi, pare, parang sarili ko lang yung bisita ko dito. Pero may kumakatok kanina eh. Pero broski, ano yun? Yung abang nagsha-shot-shot tayo dito, ano yung mga tanong-tanong mo habang tinitingnan Ito natin? pa bro. Okay. Maitatanong ko sa'yo bro kasi gustong-gusto ko itanong sa'yo ito. Sige, broski. Ano ba bro yung pinaka-paborito or pinaka-tumatak na video na ginawa mo? Gagi, pare, that's really, that's so hard. Yeah. Parang naiyak ka bro. Hindi, pinaka-favorite na video ko talaga was, yung pinaka-favorite na video ko, Gagi, ang dami ko ng ang daming content natin na ginawa. Lahat mo yata paborito eh. Ang pinaka-favorite ko was the, Madilim pala, no? Ay, madilim daw. Madilim. Ay, sorry. Lagot! Naku, may bisita tayo! Uy, may Ayan na bisita tayo, may tayo, bisita Gagi. tayo! Sorry. May Wow! kumatok. Isang pala Light, sorry. Gagi, pare. At least hindi tayo ininjan. Oo nga eh. Yes! Hi, good evening. Can you say Maray na Banggi? Maray na Banggi. Tama ba? Yes, tama. So, the Budgetarian Bride. So, how should I address you? Purok Uno, Barangay 4 ba address? How should I address you ba? The Budgetarian. Ha? Ano na lang, Cams. Okay, Cams. Or Camille. Camille. Kung saan ka mas comfy. Yes. Alam nyo ba, broski, Cams, welcome to Bicol. Alam mo ba, the budget, mahal na mahal ka ng mga Bicolano viewers mo, especially dito si Jen. Jen, halika na, magpakita ka na. Fan ka nito. Let's go, halika na dito. Madilim kasi. Sorry, teka lang. Pwede ba isi-set up ko lang yung Ay, ring hindi light ko. pwede. Wala, Kaya magpapakita na siya sa'yo. Bawal. Hindi Bawal. pwede. Bawal. Oo, kasi siya yung kapartner ni Idol Rafi, si Shari.
Ayan, ayan. Ito na, wait lang. Cams, Ano paano lang, yan? 5 seconds. I-set lang yung Ayan, ano. hindi, kasi magpapakasal na po talaga siya. Ayan. Oh, Ayan, oh. habang nagsiset up si Miss Cams dito, si The Budgetarian Bride, mga broskies, sa lahat ng mga aspiring brides and groom dyan, mga nagbabalak magpakasal or ano nga ba ang pagpapakasal, ito yung isa sa mga pinaka-paborito kong vlogger and also content creator. Yung contents niya are available for consumption sa TikTok and then sa Facebook as well. Sobrang daming tips and tricks. So, wag niyo pong i-issue, hindi po ako magpapakasal and all. Ikaw, Jen, hindi ka dito, dali. Ayan. Oh, Miss Cams, ready ka na ba? Ay, actually, maraming nachichismis. Alam naman natin maraming marites online. So, medyo ingat lang yung mga nagla-like or nagko-comment, nagsishare from The Budgetarian Bride. Kasi ang daming nagsisend na ganong message sa akin. Sabi, Miss Camille, nag-like lang ako sa page mo. Tinatanong na ako ng mga kamag-anak ko, kailan daw yung kasal? Oh, no. Pero Miss Cams, meron lang kaming request pala. Sure. Oo, Miss Cams, kasi parang medyo sensitive yung yung mga taong lipods or yung mga elementals here sa Bicol. Ayaw nila ng background. So, kaya nawawala kaya to sa live natin. So, gusto nila all natural background daw. Sure. Tabi-tabi po. Ayan na, may ilaw na ako. Hindi na Marunong madilim. siya. Tabi po, apo. Ayan. Apo. Ayan. Ayan, Miss Cam, sorry na, pero you have to reconnect. So, magre-reconnect ka daw ulit. Okay. Okay? Paano gagawin ko? So, Sorry. magko-call ulit si Miss Hindi, Cams. Ayan, magko-call ulit si So, The mag-exit Budget. ako dito, then I'll join again. Yep. Okay. Sige. Yes, without the background na. Ayan. So, that's The Budgetarian Bride. Jen, when was the first time na na-encounter mo si The Budgetarian Bride? Si Budgetarian Bride, lumitaw lang siya sa newsfeed ko. Although, disclaimer, hindi po ako magpapakasal pa. Wala. Nag-e-enjoy lang ako sa mga tips niya. Actually, meron siyang book. O, diba? Hindi mo alam yon. Meron, alam ko. May book ako niya. Meron niya akong book. Parang mas mauna ka pang mag-asawa. May libro ako niya. Meron Ayan. akong libro niya. May libro. Sa cousin ko. may Sa libro. cousin ko yan. May libro. Yeah. Yeah. Ayan, so nagkakaroon lang ng tech difficulty. But anyway, yeah, The Budgetarian Bride, I'm so excited. Ang dami ko sa kanyang ihahapot and all, Jen. Ikaw, Yeah. ano mga ihahapot mo sa kanya? Ganun din, yung itatanong. Magpapakasal? Hindi Paano po pa. magpakasal and all? Paano po magpakasal? Oo. Yan. Si Yep. Faye. Si Faye. Mga broskies, wait lang natin si The Budgetarian Bride. So, right now, mag-shoutout muna tayo, Jen. Buti nandito ka. So, Shoutout. Eman Sadenyo, hello broski sa'yo. Jason Chaser, Imelda Vinas of Naga City. Nasa Canada Canada. ngayon and taga Naga City. Nasa Naga City din siya. Ayan. Ayan. Sabi ni Dej Agnes, vecino, binaliktad yung kanyang pangalan. Jed, kapag dae mo ako, tigkurahaw broski, dudurugoon ko ng iPhone X ko, promise pare. Grabe. Oy, sige, Yaman. broski, no, magturachian tayo using our iPhone soon. So, yan. Nag-ano tayo, tumbang preso? Yeah. Tumbang Kanina, oo. prison break. Yeah. Using our hydro flask and, ano ba to, ng hydro flask and yung ating, ano yun, yung Aqua mga, flask. hindi yung mga Jace natin, yung mga Jace natin. Iba-iba. Ayan. Ayan. Papasok na ulit. Makakachikahan na ulit natin si Miss Oo. Camille. Ayan, may bagong link lang na pinasa and all, but yeah. Ayan, na-send na and all. So, shot tayo dyan, Jen. Sige, shot ka. Try ko. Shot puno, di ba? Wala pa Sarap. akong dinner, bros. Kain ka naman ng chicken from Spice Buds. Grabe, so init. Ang hirap. ang Naguguruhit hirap. ba? Naguguruhit into my throat. Like, nagkakamarati ko Parang na and naiiyak all. ka? Ayan. Naiiyak ka? No, hindi ako napapangers. I'm akala so ko naiyak happy. ka. I'm very happy right now. Ayan. So, yep, magre-reconnect lang muna si The Budgetarian Bride. So, ito, bigay ko muna kay
manager at kakausapin niya si The Budgetarian Bride. How? Ayun. Konyo, Bicolano, gusto kong malaman, paano naman kayo nagkakilala ni The Budgetarian Bride? That's interesting. Katulad mo, we're friends. Pero ang kaibahan lang sa amin was we were like magka-workmate kami sa previous work namin. So isa siya sa pinakamagagaling na supervisor na na-train ko ever. Oo nga. Ever talaga. Obvious naman sa niya eh. Doon pa lang sa vlogs niya. Ayan na. Talaga Ay, makikita. ayan na siya, tabi po apo. Ay, pinag-uusapan ka Ayan namin. na. Tabi-tabi po. Medyo naligaw ako kanina. Binaliktad ko na yung damit. So, okay, Yes. okay na. Wow. oh. Marunong. Marunong siya. Yes, Cams. Kumusta naman? When was the last time na nakapanood ka ng Konyo Bicolano video? Although, hindi ka Bicolana. Yes. Actually, ang huli kong napanood yung parang sa Hogwarts, yung merong apat na klase na pupuntahan, yung merong nagtatawas, tapos merong nagsusuob. Yun. Wow, Gagi Paris. So that's Joy. Santiguarts. Yeah, that's Santiguarts. Yung Santiguar kasi later on may kakanta. Merong famous song niyan dito, Santiguar. So Santiguar is actually isang traditional practice yan dito, Miss Cams. Like every time na nagkakasakit ka, para ma-detect namin kung anong klase or sinong taong lipods or what kind of element yung naglaro sa'yo. So, yeah. Pero depende sa signal. But here in the province, sobrang lakas ng Santiguar. Yes. Meron pa pala akong napanood. After nun, yung tour mo sa Kubo Minium. Wow. Oh, Kubo Minium. Oh, Kasi, diba? kasi kayo dyan sa Manila, you guys have condominium. Anong condom? Yeah. Condom. Broski, ano ba? Kung ano-anong naririnig Okay. mo. Kubo Minium. Minium. Kubo Minium, yeah. Kubo Minium, yes. Can't wait na makabisita dyan one day. Uy, pero careful ka dito. Para Careful ka kapag bibisita ka sa province because we do have here a lot of roof hoppers. What is roof hoppers? Those are kikicks. Those are aswangs Yeah, in Tagalog. aswangs. Nakakatuwang utuin yung mga taga yung hindi marunong. Hindi nila Sige alam. nga. Hindi nila alam yung tinutukoy mo. Broski, ikaw ba? Kumakain ka ba ng mararagamong foods? Mararagamo means? Hulaan Sorry. mo, what's maragamo? Ano lang, Mararagamo. wild guess. Mararagamo? Maragamo. Ano ba yan? Sounds like Okay, damo. ako, Is that ano? vegetable? Ito, gamitin ka sa sentence. Vegetable. Gamitin ka sa sentence, ha? Sige, My sige. mom cooked some food for tonight for our dinner. And that's my favorite fish. It's so maragamo. Masarap. Tama ba? Diba? Nagkakaparalpal ka na. Mali. So, Mararagamo. maragamo means crunchy. Yan. Oh, crunchy. crunchy. Yan. Nakakatuwa, no? Thank you for the Nakausapin. learning. Yes. Parang may alam mo yun, language 101. Language Ganun. 101. May tutorial. Yeah. Miss Actually, Gab, nanood ako ng live before ni Konyo Bicolano. Nag-comment ako ng gano'n. Sana merong mga Konyo Bicolano 101 para sa mga kagaya namin na newbie. Diba? Yes. You know, Miss Cams, I heard you, like, nagkakadarangog talaga kita. We're actually very attentive of those. That's why right now, we are launching the Konyo Bicolano Quickie sa TikTok. There are, it's a series of videos na parang, nag-integrate lang kami ng konti-konting Bicol dialect, tapos yun, meron siyang katumbas na in Tagalog and in English. And then also sa mga upcoming contents namin together with our broskies here sa Konyo Bicolano, we'll be producing contents na may subtitle na yun, para mas maging inclusive. Yay, di ba? Mas madaling mag-gets, di ba? Miss Cams, may tanong ako, if ever magpapakasal ako but I don't know when, what's your Okay. advice? Like, gusto My but I don't know advice. when. Okay. Sa akin, ang advice ko is do whatever it is that you want. Follow your heart kung ano yung gusto mo. Huwag ka nang makinig sa mga marites sa paligid, yung mga bawal, yung mga mas maganda if ganito, if ganyan. Disregard mo yung mga unsolicited opinions. Kasi
kahit anong gawin mo, yung mga Marites, laging may comment yan. Actually, kahit wala kang gawin, may comment sila. So, ignore mo lang sila and do whatever makes you Yes. truly happy. Yes. Tama. Cheers tayo dyan, broski. Shot puno. May Ayan, shot puno ka ba dyan? cheers! Wow! Ay, social. Sal, hindi mo Prepared kaya. tayo. Cheers tayo dyan. Shot puno. Yay! Okay, okay ka lang. Okay ka lang. Okay ka pa ba? Grabe, Okay naman, totoo. okay Sobrang naman. solid. Sobrang solid talaga. Ayan. Ay, ang hirap. Okay ka pa? Ayan. Tapos kulig ko talaga to, si Miss Cams. Oo. So we're Yes. really good. I know na I know talaga na matalinong tao siya. I know na Oo. nagulat lang talaga ako na dito pa kami magkikita and all. Talaga. Sa Online. Facebook talaga, di ba? Content creation is Yes. live. Yes. May question ako sa iyo. You as a content creator, you as a vlogger, nakaka-receive ka pa ba ng mga bashings? Mga basher, ay na mga bash, mga negative comments? Kasi vlogs lang 'yun di ba? Mhm. Actually, sobrang dami. Kasi nga, actually, nung tinanong ko sa'yo yan, a few days ago, di ba, sabi ko, nakaka-receive ka ba ng bashing? Kasi sobrang positive vibes ng mga ginagawa mong videos. Unlike sa akin, ako talaga, there are times that I talk about very sensitive topics. Like, for example, yung mga umattend ng wedding, tapos after ng reception, siniraan mo pa yung pagkain. Oh. Or yung mga bisita na nagsama ng +1 na hindi alam nung couple. O kaya naman yung mga hindi sumunod sa dress Siya po code. talaga 'yun. Nagsasama-sama ng mga kung Uy, sino-sino. grabe ka. Diba? Hindi, So, minsan, I create very strong worded posts about them. And, syempre, expected natin may masasagasaan tayo. Yung mga taong nagsasama talaga ng +1 sa weddings or yung mga nag-eat and run. So, Yeah. yun. Sila usually yung nagbabash sa akin. Minsan, hindi about sa context ng ina-explain ko. Minsan, looks, 'di ba? Sabihin, ay grabe naman yung kilay mo parang ganto ganyan. Oh. O kaya naman sa makeup, sa look, sabi ang pangit-pangit mo, akala mo kung sino ka makapagsalita. Ang sa akin lang naman, 'di ba? Wag ka umattend sa event if you're not even I-shot invited. mo na yan. Yes. I-shot mo yan, broski. Tama ka dyan. I-shot mo yan, broski. I-shot mo yan. Sige I-shot na. mo Go. yan. Natin yung mga Miss ganyan, Camille. 'di ba? Actually, nababasa ko yun lagi sa mga sige, alis ka muna. Kaya ko to. Sige, kung gusto mo mag-move on muna doon. Lagi ko nababasa sa mga vlogs mo, sa mga post mo, Miss Camille, yung iba't ibang scenario. Meron ka pa nga mga talagang reenactment sa iyong TikTok account. Yeah, Gustong-gusto ko Yes. talaga yan. Ayan. And napakalaking help talaga siya sa mga future brides. Yan. Thank Diba? you. Yes, future brides and Ikaw? future groom. Yeah. Nakakatulong sa'yo? Yes, definitely. Kasi ako talaga, I'm really looking forward na maubos ko na to. Shot puno nga, di ba? Pero nabanggit mo yung kasal-kasal na yun. Kasi isa kasi na in-invite namin dito, the Budgetarian Bride, because I really wanted to ipagmalaki talaga yung kultura namin here sa Bicol when it comes to wedding. Here in Bicol, we do have this called pantomina. So also, a pantomina is actually a dance wherein the couple, during the reception na the karakanan, so karakanan is eating time. So, during the reception, the couple will go sa stage or somewhere and then magda-dance sila. And then, habang nagda-dance sila, magsasabit kami ng mga cheque, like minimum of 1 Wow. million. Titulo ng lupa. Titulo ng lupa, ng Ganon. Kubo Ang Minyo. sarap pagpakasal Yeah. naman sa Yes. Bicol. Yan. So, we call it pantomina. So, nagsasabit-sabit kami ng mga pera. Talagang ini-stapler sa kutis talaga, like sa Yes. kublet. Oo. Kaya naman pala 1 million, 'di ba? Kasi sa kutis. Yes. Para So, sabi- namadama, Yeah. di ba? Also, sa reception, here sa province, I'm also very proud to share with you, Miss Cams. Kasi sa Manila, di ba, you guys have yung mga engranding reception talaga. Yeah. Pero kami here, the key is, talaga, magandang kudal-kudal. Yes. You know kudal-kudal? Fence. No, these are Engramada. fences. Yes, for us to build the engramada. So, engramada is a tent para sa ating tolda. Diba? Tapos, in there, Okay. pwede na kaming kumain, doon na yung reception namin and all. So,
Ako sa Konyo Bicolano, I'm really looking forward na someone sana may mag-share ng ganong klaseng experience. Yeah. Diba? Oh, sana Because send kayo oo ng nga, no? message sa akin. Pero I think meron akong ibang mga weddings in Bicol Interesting. na na-feature sa The Budgetarian Bride. And I'm not sure, Bicol nga ba yung sinasabi ko? Meron ako naalala recently, yung nagpakasal siya sa isang islet. Parang merong isang resort sa Bicol na nag-o-offer nun. Tapos meron siyang islet sa gitna. Doon yung wedding. Tapos yung bride, instead What's of islet? maglalakad siya sa aisle, Ano yung islet, broski? Small maliit island? na island. Okay, islet. Okay. Yung island na ang kasya lang sa kanya is parang 30 to 50 persons. Tapos dun yung wedding. And then, instead na maglalakad siya sa red carpet na aisle, nakasakay siya sa yate, papunta doon. Hindi mo kaya yon. O, di ba? Hindi mo kaya yon. Mic drop. Grabe naman yun. Kasi kami Kaya. dito, like, meron naman akong, meron ang naiisip ko sa wedding ko, Miss Cams, is like yung bride, maglalakad, kayo may islet. Kami here, maglalakad siya sa basog. Yeah. What is basmog? Basog. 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 So, Basog, basog is a sorry. group of mud. Group of mud. Yeah, small Oh. group of mud siya. So, dun siya maglalakad. Dun siya maglalakad 1 kilometer. Yan, 1 kilometer. Naka-heels Para dapat patunayan, to. para patunayan niya na padangat niya talaga ako. At naka-heels. At- Ilang inches? Yes, naka-heels. Ilang 18. inches? 18 inches. Yes. Mababa yun ah. Oo. Oo, in fairness. Uy, Jojo Bragais of Albay. Hello, broski. Hello! Baka naman. Ganon. Yan. Ikaw, Miss Cams, nakapunta ka na ba dito sa Bicol? What are the, place or at least kahit ano yung mga lugar na gustong-gusto mong mapuntahan here sa Bicol? Actually, sa Bicol, hindi pa. But actually, I have some friends sa catering. Ayan, mga nagme-message sa akin yung mga resto owners. So, minsan nagiging friend ko na rin sila, virtual friends. So, ayan, kapag ka nagpunta daw ako ng Bicol, mag-drop by daw ako sa restaurants nila. And actually, hindi ko, ano bang place? Hindi ko alam yung exact place niya, pero ang pangalan niya is Resto Avenue. Resto Avenue. Yeah, hindi ko rin alam yung ano. Dito sa daet yan, diba? Hindi Resto ko familiar. Avenue. Small Oh, business sa may lang siya, pero Talisay. Talisay. It's in Talisay. Yeah, nearby lang, nearby. Ay. Oh, wow. ayun. From the Budgetarian Bride yun, Grabe yun ah. Oo, Nakarating broski. Wow. oo. Yeah. So, I'm looking forward na makapunta rin doon kasi nakikater siya ng wedding. And I'm very, very happy when suppliers are asking about my feedback kung how they can make the bride and groom's experience better kapag dating sa catering. So, ayun, nagbibigay ako ng input sa kanya para naman mas mapasaya yung mga brides and grooms sa Bicol. Wow, super nice. Very very exciting, and I hope we could have a collab. I don't know how. Pero Baka content siya yung content creation is a crazy and mad world. So we'll Yes, never know yes. magkaroon tayo ng collaboration. So Siya yung magiging wedding coordinator mo. Yes, definitely. Diba? Nandiyan na ba si Diwata? Feeling ko nafe-feel ko na si Diwata na pwedeng pumasok. Miss Cams, alam mo ba, yung susunod na papasok here na guest natin, ano siya, isa siyang rising star here in Bicol. So, she's one of my Wow. favorite. She is really one of my favorite. She sang Santiguar. So, Santiguar is actually a song. Basta, Maririnig ba natin yan live? I'm yes, so excited. definitely. Hopefully marinig natin siya ng live. Ayan, papasok na lang siya anytime right now. So, ayan. Okay. Ayan, Miss By the Camille, way, may question congratulations ako. sa 50K. Congrats. Yay! Cheers mo yan. Shot puno. Cheers mo. Shot puno mo yan, broski. Shot yan. Yan, shot mo na yan. Miss Camille, hindi ka ba nauubusan ng Mare, hindi ka ba tropa? Hindi ka ba nauubusan ng mga ideas when it comes to content creation, especially yung pinaka-theme or pinaka-topic nung ginagawa mo is about wedding? Hindi ka ba nauubusan ng dyan, ng mga ganap, ganyan? Na mga ganap. Mga ideas. Actually, nung una, medyo challenging siya. Kasi isang beses lang naman ako kinasal. Once na kwento ko na, from my preps, hanggang reception, hanggang honeymoon, hanggang magkaanak na may ikwento ko ganun. na. I love honeymoon. So, tapos I na, love diba? honeymoon. So, dito pumasok yung idea that there are some couples na nag-reach out sa akin, sabi, Miss Camille, sana ma-feature mo kami. So,
simula nung nag-accept na ako ng mga features, ng stories ng ibang tao, ayun, I think hindi na ako mauubusan because they really love to share. So there are weddings na ako hindi ko man personal na na-experience pero they became my content dahil gusto nung mga tao mag-share through the Budgetarian Bride. So ako, nagkaroon ako ng traditional church wedding sa Catholic. And then meron akong mga audience from INC, meron pang mga Wow, Muslim, very diverse. merong Christian na nag-garden wedding, merong military wedding, merong nag-elope as in witnesses lang yung meron sila. Konyo wedding, And then wala merong bongga, yung mga kinasal sa Mexico, sa Georgia, yung mga ganyang bagay na hindi ko na-experience. And there are people who are willingly sharing their stories, sinishare ko yon. And bukod pa sa mga yon, hindi rin ako nauubusan because parang everyday, I receive hundreds of messages, questions tungkol sa mga hapon. wedding. So, Yeah. each of those questions, minsan kapag katingin ko maraming makikinabang sa sagot ko, I also share those advice sa audience ko. For example na lang, kahapon, ang question is, sinong name daw yung nauuna sa invitation? Is it the groom or the bride? Sino nga ba? I share my Sino nga thoughts. po? Sino nga ba? Actually, wala naman tayong strict rule about it. Pero, kapag nag-Google ka talaga, ang makikita mo sa Google na written by US authors, usually babae. Name daw ng ladies bride. first, Yung pala parang kasi, ganon. sa Ayan, US yun naman is pala. family ng bride yung nag-sponsor yata ng weddings. So, dito sa atin traditionally, lalaki. Kaya naman, kung makikita mo sa invitation, name ng lalaki yung nauuna. So, parang ang basic idea is kung sino yung mas malaki yung ginastos. Ganon. Ay, ganun. Ayan. Maraming salamat sa shares, sa mga shinare mong sa mga shinare mong taram-taram right now, Miss Cams. Nakakatuwa just by hearing you, by just looking at you, nafe-feel ko talaga yung kalayo or the fire. As you Wow, talk, na thank super you. padangat or super love mo talaga yung ginagawa mo. And I wish mas marami ka pang maging contents na Bicol inspired. Kasi alam mo yan, kapag Yes. Uragong Broski talaga kami yan, I'm super proud to be like nagkakaraka ng Yes. sili. Super proud talaga with with all my Bicolano blood talaga na nagdadaral, naguguruhit into my veins. So, yeah. Any words, last few words para sa mga fans mo dito sa Bicol, especially to kay Jen. Yes. Fan na fan ka talaga. Wait lang, pero pwede bang magtanong muna kay Conyo Bicolano Yes, before yes. ako mag-final message? Yes. I just want to ask din naman, ikaw naman, ano yung motivation mo on why did you start creating contents as Conyo Bicolano? Why ito yung napili mong tone ng iyong social media contents? Shot na yan. Shot na yan. Shot na yan. Sarap. Sarap. So, Broski, that's a very good question. So, there are two things talaga that keeps I mean that keeps me going. Number one is love for my family. And then, when I say love for my family, these are yung pamilya ko talaga, sisters, sila ngayon, yung family ko. And then number two, I really wanted to make my mom proud ever since. Like, mama's boy ako. Hindi ako nasusupog, hindi ako nahihiya. Nasabihin yan, mama's boy tayo I dyan. know. Diba? Alam yan na, Jen. So, May Conyo Bicolano term ba for mama's boy? mama's boy, meron naman, ano mama's boy? Mom's boy. Hindi, joke. Wala naman. But isa sa mga naging inspo ko din talaga na mag-push sa content creation is really my friends. Hindi talaga to planado lahat. So, a year ago, nasa corporate world pa lang ako, mahilig na talaga kaming uminom-inom. And who would have thought sa inom-inom na yan, sabi nga nung isa naming broski dito, na-debunk natin, nasira natin yung sinasabi ng mga mom and dad natin na wala kang patutunguhan sa inuman. Broskis, naka 1 million views kami. Hindi, pero isa pa sa mga naging inspo namin, Miss Cams, is here in my province, in Camarines Norte, there's a lot of content creators. But hindi sila nabibigyan talaga ng platforms, perhaps because wala pang nagsisimula. It's really a domino effect.
Right? So, Yes. yun yung isa sa mga naging motivation ko na parang hindi kami yung pinakauna, kami yung pinakauna but definitely hindi kami yung magiging pinakahuli na content creation na mai-interview mo rin, makakasama mo the Budgetarian Bride and all these mainstream bloggers. So, yan, isa yon. And then lastly is yung lastly, kung bakit Konyo Bicolano yung naging mode natin is that Camarines Norte is part of Bicol region. Pero sa lahat ng mga nagdadaralan or nagwa-watch sa atin right now, although we are part of the Bicol region, we are divided into Tagalog and Bicol-speaking town. That's kind of weird, right? So, may Yes. mga Bicolano dito na really can't speak Bicol, right? Yeah, hindi masyado. And I think I would say fortunately versus unfortunately, 'di ba? Fortunately hindi kami ganun kararong or ka-deep magsalita ng Bicol. Kaya yun yung naisip kong way ng communication sa Konyo Bicolano, and it also shows the diversity of Bicolano. Para So, sa yun. lahat. diba? Para sa lahat talaga lahat. yun. Good. Ayun. Grabe. Shot puno daw yan. Shot yan. Hindi namin kaya yung bote niyang green. Sarap. Okay pa? Okay pa? Kaya pa. Legit, nasusuka talaga ako. Miss Cams, Gin Mansi talaga to, as in. Legit Pag to. daw nasuka, another million yan. Ano? Yun pala yun. Another million yan. So, yan, Miss Cams, maraming salamat sa iyo. I hope we could have more. Please invite me if you have live. Yes, yes. Grabe, sobrang thankful ako for having me here. Thank you for the invite, Konyo Bicolano and your team. I'm really very excited to meet you all one day. Ayan, sana makapunta tayo dyan sa Bicol and makapag-tour sa Cubominium. And again, dun sa mga fans ni Konyo Bicolano who needs help sa pagpaplano ng wedding nila, visit lang kayo sa The Budgetarian Bride. And of course, kay Konyo Bicolano, again, congratulations for all the achievements. You deserve all those things. And nasa work pa lang tayo before na magkasama tayo. I know you are a very, very good person. I can feel it. You are a very genuine and authentic person. Sobrang, tawag dito, sobrang generous mo to share all the knowledge that you have. So, ngayon that you are a content creator, I know you are going to spread so much positive vibes dito sa ating industry. And I'm hoping for more followers, more subscribers, more views, millions pa. So, ayun lang. I hope you have a great night and keep doing what you do. Keep doing what you love. Oh, Miss Cams, thank you so much. I'll chat you. Mag-PPM ako sa'yo. Grabe na pang... Yes. Oo. Maraming salamat, The Budgetarian Bride, Miss Cams. I'm sending all our Bicolano love and hugs to you. Kugos. Isang kugos para sa'yo. Maraming salamat, The Budgetarian Bride. Shot puno para sa'yo. Shot puno. Kaya pa ha? The Budgetarian Bride. Thank you. Yeah, so that's The Budgetarian Bride, Miss Cams. Alam mo, Okay ka pa, broski? oo, gagi pare. Kaya Ako lang pa. yung nagiinom-inom dito. Grabe, And no? ako Para lang yung sa'yo talaga nagiinom yan. dito. Ha? Para sa'yo talaga yan. Yes. Parang gusto ko ng kanta. Gusto ko ng something Ay, music di ba talaga may and bisita all. tayo? Oh, may bisita pa yata tayo, ha? Ay, oo nga Ayan. pala. Diwata. Diwata ang kaganda. Yung Ay, name mo daw sa parang iba TikTok. yun. Ay, sa TikTok, sa ano pala? Facebook. Sa Twitter. Ay, sa... Okay ka pa? Nasa loob na daw siya. Nasa loob na siya. Hello po sa ating Sa mga Skype. viewers. Sa ating live ngayon. Shout out po. Yeah, shout out tayo sa mga... Shout out po Shout tayo out tayo sa dyan. mga viewers natin and all. Habang hinihintay natin, Gagi, I'm so Okay happy ka pa right ba? Okay now. ka pa ba, broski? Yes, broski. Mag-shout out naman tayo. Ayan. Yes, no to Latob, sabi sa atin ni Jezebel Lazala. Yes. Broski, hello sa'yo dyan. Wag. Yes, RV Cardenas, Pakurahaw. Yan, Pakurahaw sa'yo dyan. Kala ko kasi sasabay sila. Sabi ni Lorna Gaslang, ang saya. Ang saya or Ang saya. in Bicol, maugma. Yan. Nauugma ka ba ngayon, broski? I'm so like super ugma talaga. Like super legit. Mas maugma like pa. bakit? Like because some of our friends from Araneo, Lazal,
Apoveda. I know. They're watching right now. Like, super legit Oh my talaga. gosh. Remember during our college days? Yes, I Yeah. remember. Like, your parong, Oh. so legit. That's your favorite, right? That's my favorite parong. Yeah, I that's, know. yeah. Shout out pa. Jelay. Si Uy, Jelay, Jella. Oh, si Jella. Lagi siya Pakurahaw. nanonood, no? Ayan. Si Lynn Terol. I like the kami ang magiging una pero hindi huli. Yes, Aww. definitely. So, sa lahat ng mga content creators na nagdadalan, right now, padagos lang. Yes, Yan. continue what you're doing. Yes. Hello rin pala broski sa mga broskis natin sa Davao and sa Cebu also. Hello sa inyo dyan. Maraming salamat because you guys are so legit. Talagang sinusuportahan nyo kami. And sa Bicol University, the official publication of Bicol University, bro, ano nga yun? Of College of Arts and Sciences. Hello sa mga taga BU. Ayan, Yes. Bicol University. Ayan. And then, hello din sa mga nanonood sa atin sa mga taga The Fort. Yan. The Fort. Bicol Universitarian. Universitarian. Basta matatalino sila, Gagi Par. As in, super legit. Yes. Shout out daw po sa Abrera family. Yes, Giselle Abrera, shout out sa'yo sa Abrera family. Hello, Luisa also. Sino pa ba? Ayan. Yung mga families natin, may family pa ba ako? Meron, wag mo isipin yan. Siyempre, Mabini Colleges sa lahat ng mga nanonood ngayon ng faculty members ng Mabini Colleges. Hello, everybody, broskis. Hindi, kasi faculty na yung pamangkin ko. Oh, kaya diba? naman Faculty na yung pala. pamangkin. I'm so proud to be part of that institution talaga. Ayan. Sabi ni Denver, konting ulan daw sa kanila lumalaboy. I love that. Like, when you Yeah. say laboy, kasi these are mods, here Yeah. din sa DGC, every time like nagtatargetin na, konti-konti lang, nagkakaroon na talaga siya ng laboy and all. Yan. Ayan. Moni Beth, thank you so much. Congratulations daw, broski. Yes, Broski, thank you sasali po. ka ba dun sa ano? Dun sa pa-promo natin sa 50K? Oo, kasi sapatos yun. Yes, eh. it's open for all. Diba? Alam mo kung ako sa kanila, nagjo-join na sila, tingnan nila Right. dun sa page Right. ng Konyo Bicolano, makikita nila kung ano ang dapat nilang gawin. Yes, Gagi pare. Like, super legit. Katulad ng ginagawa mo right now, all you have to do is comment your answer. Just answer my question. Bakit ikaw, like yung super karapat dapat na tauan ng shoes talaga? Don't worry, kasi yung mapipili naming winner, we will customize the size of your Yes. shoes. Grabe. Yes, grabe. Like, super mas grabe Bongga. pa to. Happy 50K talaga, Thank you, broski. Happy Uy, hindi, 50K. pa 60 na nga tayo, Yes, Gagi. 58,000. Yes, 58,000 na. So, Ayan. hello sa ating 104 viewers. Like, Viewers. super solid talaga. Abangan nyo rin po, later on, abangan nyo rin because magkakaroon na kami ng panibagong feature. Ito yung tinatawag naming Facebook subscription page. Yes. Gagi pare, you know that? More. Yes, of course. Yes, the Facebook subscription page will contain an enormous, oh my God, may nakikita ba? Tabi po, apo. Hala, Gagi, pare. parang Totoo ano? ba? Di ba gusto mo may kumanta? Ito na yun. Wow! Oh my gosh, Diwata. Alam mo ba, hello Diwata, welcome to Daet, welcome to DGs. Can you hear me okay? Hi! Hello! Yun. I'm so speechless right now, Diwata. So, yes. Ilang beses. Hindi kasi ilang beses. Oo, Diwata. Hello. Ay, panyo ka ba dyan? Oo, Hello. ipunas mo na. So, hindi kasi ilang beses ako nag-attempt sa'yo, Diwata, to na ma-meet talaga kita. Pero because of schedule talaga, like because you are so legit na talaga. Yes. Hello naman sa'yo dyan, di ba? So, at least right now, kahit virtual, natuloy na ito. So, Diwata, welcome to DGC, Daet Global City. Thank you for accepting the invite. Thank you so much for inviting me. Hello!
Yes. Uy, ano man, shout out mo naman yung mga broskis natin dito sa Camarines Norte na super fan mo. Pauli as in RIP replay button sa Santiguar. Marina, magpasantiguar kita. Ipapahiling ko sa imo ang sakong namamati. Actually, may sayaw pa ako niyan. Wow! Marina, magpasantiguar kita. Ipapahiling ko sa imo ang sakong namamati. O, di ba? Parang Di ba? kaya yun ni Diwata gawin. Yung dance steps na Oo yun. nga, hindi. Parang patry Kakantahin ko na natin. lang po. Kakantahin na lang. Kakakanta na lang. Oh. Diwata, ano na, kumusta? Where are you right now? Like, nasa in ka right now? Yaon ako sa Albay, sa Tiwi. Oh, sa TV Albay. Albay. So, Diwata, pwede bang later, siguro later na lang, pero, kailan mo huling napanood or kahit nasilip man lang or napakinggan ang Konyo Bicolano content na nagpaparagpadag sa timeline mo? Actually, lagi ko siyang nadadaanan sa FYP ko. Kasi friends tayo eh. Yes. So, pinapalo namin. We follow each other, yeah. Yeah, so, palagi ko siyang nakikita, like, yung punta mo sa Aguas Farm? Yes, Agus Farm, yeah. Yeah. Tapos yung latest video, yung nasa Facebook page mo ngayon, yung Aguas Farm din ba yun? Lahat yun? That's Yung may fish? Yung may Oh, yeah, fish? yeah, yeah. That's Aguas Farm. Like, nakirilhagan ako and all. Yeah. Ang cool na lang. Wala, nakakatawa lang talaga yung lahat ng contents mo. Like, super nakakapag-made my day. You know, Diwata, one of my friends, papakita ko sa'yo si Pete. Halika dito, Pete. Siya talaga yung nag-send nung video, Pete, halika. nung video mo one time. Strip version pa yon ng Santiguar. Kaya talaga nakilala kita and everything. Ayan na, naging na siya. Nagtuloy-tuloy na siya, tas RIP replay button na pag nagda-drive ako and all. Ito si Pete. Ayan, mag-hi ka naman kay Diwata. Tabi po, Apo. Hello! Hello po, magandang gabi sa ating lahat. Hello po! Ray na Banggi! Maray na banggi. Maray na banggi. Oh, maray na banggi, maray. Ayan. Hindi talaga siya nagpapakita, pero siya kasi yung dahilan kung bakit nakilala kita, Diwata. So, may GC kami sa Konyo Bicolano. Sinenya yung strip version mo, tapos tuloy-tuloy na yun. So funny, because may mga nagtatag sa atin, broski, sa music video niya, di ba? Oh, kasi naging theme ng content natin yung pagsantiguar. Yeah, yung pagsantiguar. And then, sakto lumabas yung song. So, shinare ko agad sa group. Yeah. So, they made a connection. Yay! Yun naman. Oo nga. So, Diwata, I know, super limited ng time mo, pero hindi ko palalampasin na kumanta ka talaga ng Santiguar dyan. Pero, meron ka ba dyan something na iniinom? May something ka ba dyan na iniinom and all? Oh, wala. Wala. Okay, pero tatagay ako para sa'yo. Gin Mansi para sa'yo. Yes, please. Guguruhit talaga. So, yes, pasample naman, Diwata, ng Santiguar. Our very favorite talaga na Santiguar. Ayan. Yes, sige. Yay. Yan. Naririnig ko yung guitar? Yes. We can hear it loud and clear. Like, mas clear pa sa relasyon namin. Uy, ang sakit naman. Shot! Ito, sige. This is Antiguar. Nagtutubod ka kaya sa mga taong likod? O kaya sa mga tain na hihiling dun sa tong mga mata? Malaigwada ang nahiling sa may higot. Daring
nabaya sa istorya ka ng iba. Manungod sa mga kapri-aswang tigbalang, makangalas man ang mga bagay na tunay daw ang uutik-utik man sana. Pero matubod ka daw kung sabi ko na ining tigtatago ko ba ko ini huna lalo na ba ko ini kurukara. Mari na mapasante par kita, ipapahiling ko sa imo at sa kong namamati. Mari na mapasante par kita, pag mahiling mo, sana magtubod ka na, damo yata ka. Pasensya ka dadai ako, nakahero kami tabi-tabi ko. Kaya naigo ako ka na pilit akong Diyos. Pero please lang, kaya ko pang makahilinig, maligno kayo sa mahing kang may kaiba ng iba. Mari na mapasante kwa kita, ipapahiling ko sa imo sa kong namamati. Mari na mapasante kwa kita, pag mahiling mo, sana magtubod ka na. Mari na mapasante kwa kita, ipapahiling ko sa imo sa kong namamati. Mari na mapasante kwa kita, ipaas mahiling mo kung gano'n ka kamuyan. Namuyata ka. Namuy akong taka. Thank you so much. Diwata, maraming salamat. We hope here sa Camarines Norte to really see you. Katulad ng previous guest namin, si Budgetarian Bride, mahal, like super padangat ka namin dito. Hindi mo kami kilala pero super padangat ka namin. Welcome na welcome ka here sa Camarines Norte. We can offer you the pinakamahamis na pinya, pinakamagagayon na lugar. So I hope marinig ka ng Camarines Norte here, Diwata. Yay! Thank you so much. Thank you so much. And also, congratulations sa 50K likes sa Facebook and sa super nakaka-proud din na mga taga Bicol na nakikilala tayo sa iba't ibang lugar. So, congratulations. Yay! Diwata, maraming salamat. I know you have a lot of appointment pa sa mga taong lipods because you're gonna santiguar all of them there in Albay. So, I'll see you very soon, Diwata. And maraming salamat kahit hindi kita na-include doon sa poster. Gin-raise mo yung live natin. Of course, major shout out din sa bumubuo ng team mo right now, sa family mo dyan. So, yes, padagos lang tayo and one day magpe-perform ako sa'yo ng live ng Santiguar dance ko talaga sa'yo. I swear. Sasayaw, yes! Yes talaga. Magpe-perform ako. Can't wait, yeah. Maraming salamat, Diwata. And yep, yay! Gagi par. So ikaw, magpaalam ka na. Nababay po. Ay, ano. Bye po! Starstruck na siya. Pa lang yan, partida. So ito na yung pinaka-legit kong,
tumugtog sa harap Yeah. ko habang umiinom. Yeah. Bye-bye! Bye-bye. Yay! Thank you so much. Okay. So, yun lang naman broskis, yung mga kainuman natin. Pinagpawisan ka ng brutal-butil na talaga and sumayaw all. tayo eh. Oo, Gagi pare. That's the hashtag Santiguar dance of my ever-favorite Bicolano artist, Diwata. So, tuloy-tuloy nating suportahan ng OBM Broski, Original Bicol. OBM. Yes, original Bicol music, pare. So, yan. Ko nasalo yun eh. Oh, si ano din, marami pang mga local artists dito. So, dito sa, ikaw nagda-drums ka, Gagi. Totoo, di ba? Nagda-drums ka? Tambol. Yeah. Nagtatambol-tambol ka talaga, yeah. So, ganun lang naman yung mga kainuman natin, broski. So, maraming salamat. Pwede ka nang magpahinga. Thank you. Buti naman naramdaman niyo. Hindi, Yes, thank you. broski. Congrats. So, yes, maraming salamat. So, ayan, magsha-shoutout ba tayo? May tanong sa atin Hindi yung yung mga tanong broski. natin bro, kanina hindi mo nasagot eh. Ano yun, broski? Yung yung pinaka-paborito mong video Content? na ginawa. Oh, Gagi par, yung pinaka-favorite content ko talaga na nagawa natin ever since was a content, TikTok content lang yun. TikTok content lang yun na nagpapaalam ako sa mom ko. Yan, na nagpapaalam ako sa mom ko because yun, talaga ako, family-centric talaga akong tao, broski. Tapos, yun, I really love conversing talaga or having a conversation sa mga nanay. Because sabi ko nga, di ba, mama's boy talaga ako and all. So, isa yun sa mga favorite ko. Bukod pa yun, dito sa 1 million views na content natin na nag-Gin Mansi tayo. So, major shoutout sa'yo dyan sa mga taga-boss, Junes talaga. Yan. BJ ang, BJ tuloy. Boss Junes ang BJ na hanapin mo. So, yes. Ayan. May papasok pa ulit, broski. Ayan. Ayan, pwede na daw. Gagi pare, alam mo ba? Like, nagkarawat-kawat ako ng Jordan na tumbang Prison Break. Yes, using Jordan, right? And Hydro Flask. Kaya pare, tas uminom ako ng Hinebra. I hope may makainuman din tayong mga taga-Hinebra. Diba, broski? Para magkaalaman na talaga. Oo, Gagi pare. Tapos, ha? Shot! Yan naman tayo, shot na naman. Pag nag-shot ba ako, sure may bisita tayo dito. Meron. Namamati ko na. Grabe, naguguruhit talaga. Oh, naguguruhit into my throat talaga. So, hello sa lahat ng mga viewers natin. So sorry, like super sorry broskis, hindi natin na siya shout out lahat-lahat. But broski, itong live na to is really dedicated for them. Okay, really dedicated for them para makita talaga nila tayo na live din talaga and all. So yun yung, ano pa ba, may question pa ba kayo before, parang may papasok yata na may papasok yatang bisita na kainuman naman natin. Oo. Pero yun, favorite ko din talaga yung content na nag-Gin Mansi tayo with Boss Junes. I was able to discuss, pare, one of the problems nating mga probinsyano, bros. Lahat tayo dito, di ba, na-experience doon. Like, bro, magpa-picture tayo. Remember, nang nag-OJT tayo, pa-picture tayo. Nakakahiya. Because may gano'n na tayo na baka pagtawanan tayo and all. Because we've experienced it for. We're not generalizing it naman. Pero there are instances. It happens. Yeah, it happens. Diniscuss natin doon na kapag pumupunta tayo ng city, sometimes kapag nagpipicture tayo sa magagayon na lugar, say for example, sa mga aesthetic na buildings and all, diba? Ayun, parang niningeritan tayo. Well, in fact, pag sila yung nagsisirring dito sa house Mas natin. marami pa yung picture nila. Yes, picture sa Damulag, picture sa Masitas, picture sa Basog. Diba? Yes, picture sa mayan sa mga bundok and all. Sometimes they actually get the bye-bye, which is bawal. Diba? They get the bye-bye and then they, parang, tinitake out nila yung bye-bye and all. Yeah. So maraming salamat broski sa lahat ng mga nakikinig dyan. May mga isa-shoutout ba tayo dyan? Ang dami. Sino yan broskis?
Gagi pa. Uy, talaga ba? Hello sa mga taga Parañaque, mga broskies natin sa Parañaque. Syempre yung mga friends natin sa SM Lifestyle, MOA Arena. Hello broskies. I see you all. Lainey kasi malapit na. So, hello broskies. So, Sir Arnel, I love you so much. Ayan. Tapos may Aurora pa, Zach Tabulo. Uy, Nikki, hello. Miss Nikki, hello. Hello sa mga organizers dyan. Yan. Sino pa ba mga broskies dyan? Yung mga isa-shoutout natin. Hello sa mga taga-Iriga, taga-Nabwa, taga-Owas Albay. Right now, nakikita. Hello sa mga taga-Japan. Yes, Jose Panganiban. Pero legit, worldwide ka na, may nagpapa-shoutout from Lebanon pa. Uy, hello. Josephine. Hello sa mga taga Lebanon. You know, lagi ko tong binabanggit sa live ko, broskies. Sa lahat ng mga nakikinig ngayon ng mga OFWs, mga nanay, tatay, mga aki, mga tugang, or, you know, alone man sa pamilya ninyo na nasa iba-ibang lugar, luwas ng Pilipinas right now, we genuinely salute you, and we are very happy sa Konyo Bicolano na kahit papano napapaugma namin kayo, because I know it's so hard maparayo sa family mo. I know the feeling, we know the feeling na maparayo sa pamilya mo, sa bansa mo. So, isa din yan sa goal ng Konyo Bicolano is to create a very simple content that would actually appreciate, that you would appreciate, mas ma-appreciate nyo pa yung pagiging probinsyano ninyo, and mas ma-miss ninyo yung Bicol. So, sa mga OFWs na nagdadaralan sa atin right now, this is a sign na miss na namin kayo dito sa Pilipinas. Miss na kayo ng mga probinsya natin dito sa Pilipinas. Nasa Bicol man kayo or nasa labas man ng Bicol. Luzon, Visayas, Mindanao, hello mga broskies. I'm sorry, wala pa akong jacket ngayon. Pero abangan ninyo ang merchandise, Gagi. Official merchandise. Ang official merchandise ng Konyo Bicolano will be available sa lahat ng Louis Vuitton stores nation. Ay, mali pala. Sorry. Magiging available yan soon. So, very simple, very simple token lang din yan para madala ninyo kahit saan. Nagpaparagpadag kayo somewhere sa Naga, paragpadag somewhere in Sorsogon, in Catanduanes, or in Palawan, wherever you guys are. Lagi ninyong hawak yung pagiging Konyo Bicolano ninyo. Because Konyo Bicolano doesn't mean puro kaartehan lang. Konyo Bicolano means diversity. Konyo Bicolano means inclusion, inclusiveness. And Konyo Bicolano means respect sa kahit ano pang tinataram-taram mo talaga. So, that's it. Shot kuno tayo dyan. Uy, UETV of Albay. Yes, UETV of Albay. Nandun kami sa Aguas Farm na meet namin sina Eman, UETV, and also major shoutout sa Spice Buds, Kusina ni Jen, Boss Junes, The Studio by VYP, JD Studio, MK Clinic for making my lalaugon ready for tonight, and then, ano pa ba, of course, this live is powered by Micro Dave Productions. Lahat ng mga nabanggit nating brands are local. So, ang sarap magmahal ng lokal, ang sarap mahalin ng lokal, at sobrang sarap i-promote ng mga local brands natin. So, I hope sa lahat ng mga local brands natin dyan, padagos lang po tayo and all. So, yan, may last guest pa tayo dito. May question. Gagi, pare, kanina ka pa naghihiling-hiling sa akin. May question ka ba? Di naman, pero napaisip lang ako, masarap ba talaga magmahal ng lokal? May guest na tayo, ladies and gentlemen. Yes. Oh my gosh, ang gayo naman ito. Kikita na ba siya sa live natin? Wala pa. But, ladies and gentlemen, yes, all the way from Albay. Hindi, nasa Manila na siya ngayon, pero isa siya sa mga pinakaunang mainstream na vlogger na personality na naka-appreciate talaga sa Konyo Bicolano. Sorry, broskies, ganyan ka-level up ang mga broskies natin, not only taong lipods, but legit na magagayon. Please welcome beauty queen, vlogger,
Lahat na. Gagi pa. Finally, nakita na kita. Keisha Chua! Uy! Ayan. Nag-ano siya, nag-backcam ulit. Ayan. Broski, what's up? Kumusta? Nasaan ka right now? Bakit parang ang traffic, like durukot-dukot yung mga sasakyan dyan. Feels like wala ka sa Bicol right now. Nasaan ka ngayon? Broski! Yes, Broski, I can hear you. Like nadadangog kita. Di mo pa ako nakikita? I can see you. Like super, nakikita kita. Sobrang gayon mo. As in, Nakita mo? yes, I can see you. Yes, I can see you. What's up, Broski? Broski, I'm so ugma right now. Nag-iinom-inom kami ngayon. Tapos, I'm so ugma because ang sobrang gayon mo, finally nakita na kita kahit virtual. Nakausap na kita virtual. Sabi ko nga sa mga, natin, sa mga broski, sa mga taong lipod, sa mga combination natin dito, isa ka sa mga mainstream na personality talaga na sumuporta sa Konyo Bicolano. Way back 20K following milestone pa lang kami. So, welcome! Welcome, Keisha Chua! Yay! Yeah! Thank you so much, Broski. Like, legit na thank you. Grabe, naalala ko yon. Like, sobrang random lang nun. Yeah, super random lang noon. Yeah, super random. Like, parang nadaanan ko lang yung video mo. I think yung video mo na yun yung nag-uulay-ulay kayo sa bubble, ano yung bubble milk tea ba yun na place? Buba milk Ano yun? tea. Buba milk tea, yeah. Yes, yun, Buba milk tea. Tapos tawang-tawa talaga ako noon. Sobrang natuwa ako, kaya shinare ko siya. Tapos ang daming mga Bicolanos, katulad natin na nasa Manila, na Yeah. parang nag-comment din doon, na parang, grabe to nakakatawa to. So, pinangalaw ka na rin nila kasi super ugma talaga, broski. Super legit ka. Wow, maraming salamat, Kay. And I heard na sa ano ka daw ngayon, parang may event ka ngayon sa SMX, like super legit na event. Yes, nasa kami, Trendsetters Bazaar. Kakatapos lang niya, kaya talagang after nun, nag-message ako sa'yo agad na game na agad. Gina Parang- talaga. Oo. So maraming salamat, Kay, for accepting this. I think this is really a testament talaga. Kaya pinush ko rin talaga na makita ka dito. This is really a testament na kapag Bicolano, dapat you also support your co-Bicolano din kasi it means a lot. It means kahit wag na akong suportahan ng iba, 'di ba? Parang ganun yung feels. Pero yung kapwa Bicolano mo, iba yung feeling na kapag umoo siya sa iyo na game, G tayo dyan, support. It really empowers me. It really empowers the whole team of Konyo Bicolano to do more contents na mas maging responsible pa kami kasi gagi pare, isa kang beauty queen with the purpose talaga. So talagang 'di ba nakaka-pressure na magtaram-taram lang kami dyan ng basta-basta lang. So we wanted to make sure na we are aligned sa lahat ng, we are aligned sa, na ma-inspire din yung crowd natin, yung audience natin, Kay. So, yeah, kailan ka pupunta ng Bicol? Ay nako, broski, dapat nga last week nandyan ako, kaso lang hindi kami natuloy. I don't know, hindi ko alam kung kailan pa ako makaka-uwi. Nakakamiss rin talaga yung Bicol, no? Iba talaga yung buhay dyan, nakakamiss din. Yes, broski. And let me know kapag gusto mong bumisita dito sa Camarines Norte. Because, yes, Magbata, broski. Yeah, itutour talaga kita dito. Like, itutour kita ng super legit. Magpaparagpadag tayo sa mga basog. We're gonna attend the yung mga legit na baraylihan sa The Fort or Puro 4. Gagi, sobrang legit ng mga baraylihan sa Puro 4 dito. Okay, sige. Basta wag lang may wag lang sa mga malubak-lubak. Oh yeah, I don't like lubak-lubak also. They're laboys. Lubak-lubak. And wag dun sa maraming taong lipods. Oh yeah, don't worry kasi may magic word naman dyan. Tabi po apo, pera galaw po. That's it. So, ka naman dyan. And don't worry, nagtitake ako ngayon ng masters ko sa Santigwarts. Major in Creative Suob. Wow. Yeah. Tali yung Hogwarts,
Yes, talent. So I hope maging classmate din kita dun, Kay. Kay, ano message mo pala sa mga Bicolano, sa mga taga Cam Norte to be specific, na fan mo, especially si RJ Guillermo, na talagang piniem pa ako na super fan siya nung days mo sa Binibining Pilipinas 2018. So anong message mo sa lahat ng mga taga Daet, Cam Norte na fan mo ever since up until now? Hello po sa inyong lahat, lalo na kay RJ. Anong name niya, RJ? RJ Guillermo. Kay RJ Guillermo, nakakatuwa naman, nakakataba ng puso yung ganyan. Yung talaga naaalala nila yung time ko ng Binibini. Maraming salamat. Like, legit na thank you sa inyong lahat. Sabi nga ni Conyo Bicolano, like, legit na nagkakaralak kaga na pasalamat sa inyong lahat sa pag-support, lalo nung Binibini ng time na lumalaban pa ako. Ewan ko, basta iba mag-support yung mga Bicolano Yes. eh. Kapag sa comments, gano'n, Yes. nagsasabi na, or pag may nakakasalubong ako na taga Bicol din, iba yung pride, gano'n. Kaya Yes. thank you so much sa lahat ng support, lalo na sa mga hanggang ngayon nagsusupport pa rin. Yay! Thank you so much! Kay- And don't forget to continue supporting Conyo Bicolano kasi sobrang legit ng content niya, guys. Yay! Keep supporting. Kay, last question, kumusta ang love life mo right now? Kasi earlier today, nag-urulay-ulay kami ng The Budgetarian Bride. So, vlogger ito ng mga future groom and bride. So, kumusta ang love life mo right now, broski? Broski, okay na okay lang love life ko right now. Nandito siya ngayon, gusto niya rin kayo i-congratulate if okay Yes. lang. Broski, kaya nga ako nagsha-shot ngayon nito, broski. Isa siya sa mga dahilan, broski. Nasan siya, broski? Eto, broski. Nakikita mo ba siya? Oh! Sa inyo mga broski. Broski, grabe, speechless kami. Isang tagay sa'yo, Gin ba kabarangay. yung ininom mo? Gin yan? Gin. Yes, broski, gin with limoncito. You know limoncito? Limoncito, what's that? Calamansi? Yes, correct. Yes. Oh. Ano yan good combination yan good mix yan. Yes, good combo talaga. Like, gagaradanin ka talaga nito right after you make inom this. Broski, tumatawa siya pero hindi niya alam yung gagana doon eh. Hindi ko naintindihan. Pero okay yan, gin yung iniinom nyo, tama yan. Yeah, no. Broski, Aljon, message mo sa lahat ng mga fans mo dito sa Cam Norte. I know you guys are so busy, so yeah, your message sa Conyo Bicolano and sa mga fans mo here. Ayun, syempre, unang-una sa mga fans mo kasi ano mo to ikaw yung nag-start na ito ayun, nakakatuwa yung mga pag napapanood ko na nanonood si Kay na natutuwa sa contents mo. Ayun, sobrang fan niya and pagpatuloy niyo yan and more power sa inyo. Tapos sa mga fans naman ng team namin, ayun, maraming salamat. Sana makapaglaro ulit kami sa Bicol soon. Yes, Ayun, definitely fan na fan ng team mo. Yung isa sa mga social media, yung isa sa mga manager ko. Halika dito, dali. Yan, si Dwayne. Grabe, ever since bata pa siya, Aljon, super fan na. Hinebra. Hinebra. Sir Arjon, idol ka ang buong team. Oo. Congratulations and we'll keep supporting Barangay Hinebra all the way. Lahat ng pinsan ko, mga thank you, tito ko, sobrang fan. Thank you. Broski, muntik kita kami mabangga, broski. Oh my gosh, broski. Alright, so... Ayun, let Si- me know lang pag nasa Manila kayo, nood kayo ng games namin live. Yes, Aljon, hamunin kita minsan Walang problema tayo, yan, magtumbang preso tayo using my Jordan. So, yep. Sige. Easy naman sa akin, sige. Yun, GG. Thank you so much, Kay and Aljon. Stay safe, everybody. No problem. Ingat. More power sa inyo. More powers din. Padangat ko kayo, Kay and Aljon. Hello, bye-bye. Yan. Bye-bye. Wow, thank you, broski. So, ayan. Grabe. Ay, what else, diba? So, sobrang nakakaugma. Grabe, sobrang nakakaugma talaga and all because yun yung last guest natin, Aljon Mariano of Barangay Hinebra talaga.
Gagi pare, sorry. Dati nagbabatuhang, nagtutumbang preso lang kami na kami lang. Ikaw lang yung kalaro ko, Gagi. Jose, happy birthday! Happy birthday, Jose! Gagi pare, happy birthday. Kasi si Jose Broski, isa yan, yes, isa sa mga, yan, nanonood na. Yes, nanonood na sina Kay, tapos sina Aljon ngayon. So maraming salamat again, Kay, and then Aljon. You know, it really means a lot talaga yung appearance nila dito because minsan lang yun eh, 'di ba? pare. Minsan lang yun and it really empowers us to do more, 'di ba? So ayan, nakakatuwa kasi na they support each other. Sana all may love life, Gagi. Ay, sana all. Tsaka yung kay Aljon, sana all my abs. Oo, tama. Kaya Gipare, sana all my abs, right? 'Di ba? Si Kay naman, sana all lahat maganda, magayon lagi, 'di ba? Sana all lahat. Sana all. So Kay and Aljon, maraming salamat. Congratulations din sa kanila kasi, di ba? Kakasal na sila, di ba? Soon. Hindi ko alam yung details, bro. Hindi, nakita ko sa Instagram eh. na Kasi nagpo-post. pina-follow talaga natin sila. Naka-follow tayo sa kanila. Yeah. Yay! Oh. Kay and Aljon nagdedesisyon sila. So, Spice Buds muna yes, tayo. Spice Buds, maraming salamat. So, Gagi Bar, isa yun sa mga favorite na conversation ko when Aljon told us na, let us know kung nasa Manila. Yes. Let us know kung nasa Manila. Manila? Yes, let us know kung nasa Manila lang kayo. Yes, super legit talaga yan. Para magtumbang preso kami using Jordan. Broski, what's up? May nagtatanong dito isa sa mga viewers natin, si Nenen Asisante. Sabi niya, anong favorite Bicolano word mo? Oh, my favorite Bicolano word is Yeah. magayon. Why? Magayon. In English, it means beautiful, Yes. or in Tagalog, maganda. Because I'm a person that always looks sa pinakamagayong aspeto, sa magagayong aspeto lang ng buhay. I mean, life is pretty hard the past few years, right? Sobra. So, yan. Magayon lang dapat. Yan. Another, second word ko, ragamo. I love maragamo. I love ragamo talaga. Shot mo na yan. Dahil sinat mo yan, sabi sa atin ni Kay, legit pare, no problem anytime. Pag nasa Manila kayo, let us know. We'll let you watch a game live! Wow! Sige. Sige, broski. And then also, let me know kung nandito kayo sa province, I'll let you watch my vlogs. Kasi wala naman akong game. Diba? I'll let you watch my game. And then, syempre, I'll make you kakan the sweetest pineapple here in my hometown, the Formosa talaga. Ayan. Maraming salamat po, favorite. Sabi daw, broski ning Chicha, latob ka kay mom mo. Ayan, hello din pala hello rin pala sa mga multiverse is real. So, hello sa mga broskis natin, sa combination natin, na solid fan natin sa TikTok, sina LJ, sina Faye. Yes. Combination, you guys are here already. Yan, maraming salamat dahil nanood kayo dito. And, grabe pare, parang parang sobrang, ayoko nang tapusin yung live. Parang may tama ko na pare. Gagi Wala pare, naman. sobra. Pero just wanted to remind everyone na let's make our social media a safe place for everyone. So dapat G lang tayo. G lang, pare. GV lang. Good GV. vibes lang tayo. And then, please do make Abang our subscription page wherein we'll be offering a personalized and curated content soon. And then you'll also find a lot of discounts dyan as we launch our Conyo Bicolano merchandise. Full details will be announced very, very, very soon. Yes. So, yan, abangan nyo po yan. Also, abangan nyo rin yung mga upcoming contents namin sa YouTube. We are at 2K likes na. Wow. Running to 2K subscribers. Running to 3K na. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Ano pa ba? And yung game natin, sasali ka ba, broski? Oo, bro, sasali tayo sa game. Nag-submit ka na? Yes, bro. Yes. Sinare ko na din yung live natin para Yes. manalo tayo ng
Yes, hindi live yung isi-share, Gagi. Sorry. Yung post. Pero Hindi, tama I mean, yun. sinare ko din yung live eh. Sinare ko din yung live. Para safe. Para safe. Yes, tama, Lahat broski. na bro. Yes, wow. Actually, I love- lahat ng upload ng Sinishare mo Konyo talaga, Bicolano, broski, sinishare. Gagi Paris. So all you have to do is go sa main page ng Konyo Yes. Bicolano and then Punta lang kayo dyan. punta kayo sa comment section, use the hashtag combination, hashtag threadsetters, and answer the question, bakit like super legit na karapat dapat ka talagang manggana ng shoes from threadsetters. And then right after that, we'll be selecting, we'll make Oraho it on Monday, and then we'll customize the shoe size for all of you. Oy, happy Ayan. birthday, Jose. Yung picture ni Jose. Jose, happy birthday. Ayan, Jose, happy birthday birthday! sa'yo, Jose. I I miss love you. you. I love you. I miss you so much, Jose. Happy birthday to you. Happy birthday, Jose. Happy birthday. Sana ay Gino maugma Mana. ka sa dagat na yan right now. Uy, si ano pala yun? Joshua Garcia pala yun. Yes, Joshua Garcia. Yan. Hello, everybody. And, yan, sino ba yung mga nakasama na? Ikaw, broski. Oh, ano, Tanong bro? ko lang, sino yung favorite mong naging guest natin? Syempre, walang iba ang ating budgetarian. Budget. Ay, kasi Yeah. kakasal Ay, ka na. Hindi. Hindi, okay. Bakit budgetarian bride? Bakit budgetarian Hindi kasi bride? nakaka-inspire lang yung mga ano niya. Siyempre ako, as a photographer, parang ano din sila, yung mga supplier. Alam niya yung mga ginagalaw na galawan sa wedding Nice. industry. Kaya na-inspire lang ako sa mga sinare niya kanina. Love that. And because of that, sinabi mo yung word na inspire, we will continue to inspire the people, yung mga viewers natin sa Konyo Bicolano. Yes. Yes. How about si ano naman? Ikaw, broski, Ayun, si sino yung favorite na guest mo? Yan, si Dwayne. Tanungin Dwayne, natin. Dwayne. Dwayne, ikaw, sino yung favorite guest mo naman? Ako si Diwata at sila Kay. Ayan, sila. And Aljon. Sila Bakit? Aljon. Bakit sila? Siyempre si Diwata, isa yan sa mga inspiration ng mga contents natin, di ba? Yes, of The course. Santig War and everything. And of course, we're looking forward to meet her soon, no? Kapag na bumalik tayo na Alba. And of course, sila Keisha Chua and of course, sila Aljon Mariano na, of course, si Aljon talaga eh. Sobrang fan ako ng Ginebra San Miguel. Kinikilig And- ka, bro. Na ano? mamaya siya tayo mamaya. And of course, sila Keisha Chua, of course, di ba, Bicolano recognizes Bicolano. So, ayan. And hopefully, we could meet them soon sa Manila and make crazy contents out of kung ano man yung pwede natin magawa. Yes, Ayan. we had an approval, an informal approval na rin. So, Ayun. yeah, maraming salamat. And I think, ikaw, may ano ka ba? May favorite na guest ka ba? Ako si Diwata. Diwata. Nag-enjoy ako. Kasi as a Bicolano musician, honor na makausap siya. And ugmahon ako kung the way niya Super gamitin ugma. ng Bicol music. Right. Hindi lang siya Bicolano na kumakanta siya using Bicol language, which is great for me. Thank Yan. you. Yes. Shari, ikaw naman. Sino favorite mo? Shari. Yan, si Shari. Shari po. Shari. Sorry po. Tagal. Ayan. Ay, Sir Rafi. Ah, yes. Sino yung naging pinaka-favorite mo na guest? Meron po tayong ngayon, report. Reklamo? Reklamo po. Hindi, ayan. Ang favorite ko syempre yung The Budgetarian Bride kasi nga, lagi ko siyang fina-follow. Tapos, it feels so surreal lang talaga. Like, legit. Char. Yan. Syempre, si Diwata yan. Kasi, naalala ko siya, meron akong tita na fan talaga siya ng mga content creators na Bicolano. And isa ka na doon. Wow, thank you naman, tita. Remember nung tinanong kita kung parang gusto niyang magkaroon ka ng appearance sa wedding niya. Totoo. Oo. And then, dun sa SDE niya, ang background music is yung kanta ni Santig War. Diwata. Kaya pala. So, grabe, ang dami nagsosupport ng mga Bicolano. So, silang dalawa yung mga favorite ko. Pero lahat, so, talagang fun talaga. Ang Yes. fun. Okay, Ayun. maraming salamat everyone, and I think it's time para sa legit na shot puno na talaga and all. Maraming salamat sa lahat ng... Ano yan?
Maraming salamat sa maraming salamat sa lahat ng mga nagstay sa live natin, and maraming salamat sa continuous support. Please, marami pa kaming i-upload na mga contents na surely mapapangirit kayo and will inspire you. So sa lahat ng mga nagdadaralan right now ng Konyo Bicolano, this is actually a sign na miss na kayo ng Bicol, and yes, it's also a time for you na magbakasyon naman dito sa Bicol or sa ibang parte man ng Pilipinas. Ang sarap-sarap maging probinsyano, ang sarap-sarap tumira sa probinsya, nakaka-relax and all. So, before we end this live, I think maraming salamat lang sa mga sponsors din natin, Spice Buds. Maraming salamat sa kusina ni Jen. Maraming salamat din sa Boss Junes, MK Clinic, Micro Dave Productions. Maraming salamat po, and The Studio by VYP. So I think it's time para magkurakurahaw na tayo and all. Yan. So punta na kayo dito. Ano pang hinihintay ninyo? Let's go here, mga broskies, everybody! Please welcome. These are the real Konyo Bicolanos talaga. Sila ang heart, blood, ano pa ba? Veins, brain ng Konyo Bicolano. We have, ayan. Ladies and gentlemen. Yes, yan nga. So, hello! Yay! Let's go. Ay, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at sa lahat ng mga nanonood kanina ng ating live stream. Ayan, sa mga patuloy pa rin nanonood, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, keep on supporting the whole Konyo Bicolano team. And shout out sa aming mga pamilya na talaga namang very supportive sa aming, yes, of course. Very supportive yan, especially sa family ni Konyo Bicolano. Gina, Ate Grace, hello. Gili, hello. Ako yung Arvin, hello. Actually, binabati ko sila kasi ampon ako ngayon doon. Yes! Shoutouts kay Mama at Papa dyan sa Larap Jose Panganiban. Maraming salamat sa pagpayag sa aking mag-resign sa trabaho. Ay, hello pala sa mga hello sa mga taga-LTO, mahal na mahal natin. Yes, Hello, Kaya broskies. pala balik-balik ka dun, no? Yes, mahal na sobrang mahal mahal. natin yung mga taga-LTO. Hello, broskies. Ayan. Anong nangyari doon? Ayan, shout out sa mga taga J-Pang. Oy! Ayan, mga- J-Pan. Alam mo, bro, sa Panganiban, talagang maraming gustong makilala at makita ka in person doon. Oy, oo nga pala pinapa-shoutout si Baka Jeboy. naman. Si Jeboy Padilla. Jeroy! Ay, Jeroy! Hello, Jeroy! Hello, bros! Ano ba sinasabi nito? Hindi, nagkamali ako. Kasi naman, pinapatagin nyo. Shot puno eh. Jeroy, hello, broski. Oo. Congratulations. Maraming salamat sa support. Means a lot. So, yes, and yes, kain na kain. Ay, gutom ka ba? Oo. Shout out kay Faye. Ayan, Faye. Hello, Shout out sa mga kasama pa namin sa Konyo Bicolano, kay Albi na wala ngayon dito. Thank you so much sa pagpapadala ng mga nagraragamong chicken dito sa Spice Buds. Shout out JD. kay sa ating pinakamamahal na kay JB. Ayan, ako niya ng Threadsetters. Kay Sean, shout out. Yan. Kay Bon, kay Basil, sino pa yung mga nakasama natin sa Konyo Bicolano? Kay you, shout out. Shout Nicole. Nicole of Kay Nicole. Buba Milk Tea, maraming salamat. Ayan, hindi ko na alam kung nasabi. Baka ayan on the way. Thank you, Dave. Thank you, Dave. And kay Glenn. Ayan, kay Dave. Gigi. Follow niyo po sa Facebook ang page ni Gigi. Gigi Delana. Ay, ano ba? Gigi Delana. Gigi Delana. Gigi Studio. Thank you so much din kay Dave of Micro Dave Yan. Studio, Like Micro nyo lang Dave yan, Production. Maraming salamat, brother, sa walang sawang Yes, pagsuporta thank sa you, amin. thank you. Sa palaging pag-allow sa amin dito na magkaroon ng mga ganitong kaganapan. Yes. Maraming salamat sa lahat ng Salamat. mga taga Daet Camarines Norte, sa lahat ng mga taga Camarines Norte na sa patuloy at walang sawang pag-support sa Konyo Bicolano. Yan, bro. Ikaw naman. At yan ay hatid sa inyo ng JD Studio. Joke lang. Maraming salamat. Grabe exposure Sobra. Wala nang ibang masasabi pa kundi maraming salamat din sa patuloy na suporta sa aming team. At syempre, sa ating mga makasama, marami pa yung sasabihin din. And yun, follow nyo lang ang aming Facebook, Konyo Bicolano. At syempre, huwag nyo kalimutan, JD Studio. Thank you. Guas 4, maraming salamat, Boss June, and of course sa lahat ng mga
nag-invite sa amin dyan sa Albay. Maraming salamat. Ang buong combination, maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, yung katulad ng binabanggit namin ni Greg, ni Konyo Bicolano and buong team, kung gusto nyo po ng mga exclusive contents and of course yung mga ilalabas naming merch na discounted, mag-subscribe na kayo, no? Mag-subscribe na kayo. So, we'll be launching the contents and of course exclusive contents sa aming subscriber page. Magbubukas na ang Santiguarts University. Oy, malapit na yan. Yung Santiguarts University. Oy, speaking of mga bago, di ba meron tayong bagong i-upload mamaya? Yan. Oo nga pala. Oy, hintayin niyo yung magiging malaking changes or malaking change ng Konyo Bicolano as we reach a milestone of 50,000. Later on, makikita nyo na yan. And sana supportahan nyo pa rin hanggang mag 100K, 200, and of course, 1 million! Yan. Yeah. Ay, maraming salamat sa lahat ng nanood ng Provinciano Problems. Ayan, nag-reach na po yun ng 1.2 million views. Grabe, nakakaano talaga yon. Sobrang maraming salamat. Hindi namin in-expect yun. Pero ayun, thank you so much sa lahat ng mga nanood, nag-shares, nag-comments, nag-react doon sa aming video na sa Cobuminium din. Maraming salamat. Nasa ano na yun, 300,000. Oo, grabe, ang dami nun. Ha? May giveaway! Akala ko may pag-giveaway ka. Akala ko may bibigay. Bro. Gusto sumali. Yeah, lastly, before we end this one, also yung giveaway natin, sumali kayo doon. Go sa recent, sa pinned post ng Konyo Bicolano, nasa page natin yan. Just answer the question, bakit dapat kang mabigyan ng Threadsetter shoes? Comment mo lang yan using the hashtags combination, #Threadsetters. Answer it in a Konyo Bicolano way. We'll choose and then we will announce the winner on Monday. Yes, next week. Ongoing na yan. Sa Monday na next week. And then, huwag kayong mag-alala kasi regardless of the size of your bitis, Threadsetter will customize it just for the winner. Yes, maraming salamat po sa inyo. So again, we are your Konyo Bicolano. Let's make social media a safe place for everyone. Padagos lang tayo and yes, thank you everyone! Maraming salamat! 50,000! Maraming salamat. Thank you very much. Thank you everybody! Spice Buds, thank you! Thank you. Bye-bye! Shot puno. A tragedy, I'm a beautiful disaster. A reckoning, you wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh.